Morning guys, good morning sa lahat ng aking mga kaayahay. Sa ngayong umagang vlog na gagawin natin ay ano nga ba ang mga magagandang uri ng interior or tube sa motor. O pwede rin mga ginagamit ng mga tricycle driver dyan o sa mga single na motorsiklo. So, itong tube guys, itong interior na tinatawag or tube ay ginagamit lang ito ng mga D-tube, yung mga may tube o may interior yung mga gulong nila. Kasi meron na ngayong tinatawag natin na tubeless. Gulong na lang nandyan, pero ang nila hindi siya spokes. Kapag kapag mga tubeless, kadalasan gamit nila o karamihan o talagang ang gamit nila ay hindi spoke na hindi spoke wheel. Sila ay nakamag-wheel lang. Kaya yan, marami ng mga tubeless ang gumagamit. O sa ngayon mga lumalabas na mga motor kadalasan na mga tubeless na ang gamit. So ito guys, babagi ko lang ito sa inyo na interior o tube sa mga di-tube pa ang mga kanilang mga gulong, tulad ng mga di-spoke wheel pa sila. So tara guys, samahan nyo ako na ano nga ba itong mga uri ng mga gandang o brand ng mga tube. Papakita ko sa inyo guys kung anong klaseng or brand itong tube. So, ito sila guys. Isa lang ito muna na ipapakita ko sa inyo na brand ng tube o interior na tinatawag natin, Leo, made in Philippines. Yan siya guys. Sample lang itong ipinapakita ko sa inyo At ito yung pangalawa na trusted na rin ngayon na kadalasang binibili kasi mga branded nito, kaya pinapakita ko sa inyo. Yung iba kasing interior dyan, ayan, Sapphire tube, Evergreen Rubber Corps, made in Philippines din yan. Yung pangalawa nyo yun guys. Ito yung pangatlo. Ito yun, nakikita nyo, Fuji made in Philippines. Ayan. Kapag mga branded guys, kadalasan yan magaganda, mga klaseng interiors kapag branded. Kaya kung bibili kayo guys, dapat yung branded, hindi yung walang brand. So yun lamang guys, pinakita ko na sa inyo ang tatlong klaseng brand ng tube or interior na tinatawag natin dito sa amin. Magagandang klase yun guys na mga brand. So kung meron pa kayong alam na ibang brand, comment down below na lang kayo guys. Kasi dito sa amin yun lang ang subok at mapagkakatiwalaan na tube or interior na karamihan o kadalasang ginagamit dito sa amin. Especially po, hindi lang sa mga single motorcycle, especially po sa mga tricycle. Dahil po ginagamit yan dahil sa mga pangkargaan, di ba? Kaya kapag hindi kasi branded na interior o tube, madaling mapunit. Tsaka para siyang kumbaga sa plastic malutong. Hindi siya rubberized masyado. Yung magandang klase o magandang quality yung rubberize niya, yung pagka-rubberize niya. Kasi kapag hindi branded, kasi karamihan ng mga hindi branded dito sa amin, mga naka-plastic yan, yung mga mainang klase. Pero kapag mga branded, walang plastic yan.
nakita nyo naman sa texture ng kanyang pagka-rubber. Hindi siya glossy, hindi siya masyadong tinatawag namin na parang madulas kung hawakan. Makapit siya sa kamay, kahit ano, hawakan nyo ng ano, hindi siya masyadong ano, yung glossy. Nakikita nyo naman to guys, di ba? Hindi siya glossy, para siyang matte color. Yan, hindi siya madulas sa kamay. Yan, pag glossy parang madulas sa kamay, mga mahinang klase yan, madaling mapunit, madaling sumabog. Kapag ganyan na nakuha nyo guys, naku, magsisi na kayo, kasi walang quality yan. Mura nga, mapapamura naman kayo. So ayan guys, isa lang po itong tip na ibibigay ko sa inyo, at pinakita ko sa inyo na 3 brand dito sa amin na sikat na mga interior at tube o interior. Ito lang po ang mga sikat dito sa amin. Pag di plastic kasi, may nang klase yan. May gumagamit din naman, kaya lang sa hindi inaasahang pagkakataon madali. Kaya yan, bibili ka ulit. Sayang ng pera. So yan lamang guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe lang ho kayo. Like nyo naman itong video ko, at pinutin nyo naman ang bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating na bagong videos. Yun lamang po. Maraming salamat, at Diyos mabalos po sa inyong lahat. God bless us all. Salamat po.